Magandang umaga mga ka-farmers. Andito naman ako nagbabalik. Welcome to my YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Pupuntahan po natin ngayon ang aking baka. At saka manugway na rin ako. So, pupunta na po tayo ngayon sa aking mga baka. Ito po tayo ngayon sa lalim ng aming manggahan. Medyo hindi marami ang bunga. Tingnan po natin ngayon ang resulta ng was out. Ito yung mga baka ko. Okay. Nakita ko kapon mukhang nawala na yung mga kuto sa katok. Tingnan nyo po ito mga farmers. Ito na po rin ito papakainin sila. Tiguin na nga ito na eh. Sana all. Mga farmers, wala na no. Wala na yung katok. Tingnan nyo, malinis na. Salamat sa iyo, was out. Natanggal yung mga kuto ng aking mga baka. Linis na. Doon. Ito yung silikong. Kasi yung umupo si Duterte, pinanganak ito. Kaya digong ang aking pinangalan. Farmers, tingnan nyo. Oh, ubos na. Yan. Hindi yan kato, langaw yan lang. Yan silalim. Una nakita sa unang video ko, ang daming kato. Ngayon, tingnan nyo. Wala na. Sobrang mabisa talaga yung sound. Sobrang dami. Yan, wala nga na to. Hindi na yan ito. Langaw. Ito po yung isa mga kapamers. Ito muna, sobrang dami. Tingnan natin ang resulta. Tingnan natin. Okay mga farmers, tingnan nyo. Malinis na. Yan sa yung may tape lang. Yan. Babae po to. Ito yung umaga dito ako pupunta. Pinapakain ko sila. Ito. Shout out po pala kang Bus sa El Almendralejo. Uwi na po ako ngayon mga farmers. Tapos na po akong magtugway na aking mga baka. Yung mga mangga dito. Mag-aabay siya talaga may mga katapusan ang September. Ito po yung motor ko. Livin ay mukhang 12 years yata ito sa akin. Tayo ngayon. Umaga po po ito ginagawa. Napakain din ako. Check, on check. Magka-prank po muna tayo ngayon. Kasi wala natin starter. Mga ka-farmers, uwi na tayo.
Go! Ito mga ka-farmer, so sobrang ganda. Hybrid po to, pioneer at gaya sa akin. Sobrang taas. Gawin po ako ngayon sa aming bahay.